say they wanna see you grow. In reality, they hoping that you fail on the low. You think they genuine till you tell them your goals, and they say they're unachievable, slowly killing your soul. Keep your circle tight, cause that energy's contagious. They'll fill your mind with doubt, no debate, that shit is dangerous. They'll say your dreams are logical and not an occupation. It's illogical for them, cause they don't got no motivation. But y'all are broken, I ain't talking about financially, talking about your mental state. Y'all are living in agony. You hate your life and mad I made a dream reality, and call yourself a boss but never controlled your salary. That shit's confusing, tell me what are you proving? Hamuna ah. Sobrang sarap. Yeah. Fried mix. Ito naman yung paa ng manok. Tapos anong tawag na naman dito? Cornstarch. Cornstarch to. Tapos ito yung asin na sinasabi nila na nanggaling sa baybay. At ito yung itlog. Umiitlog-itlog na parang manok. Tapos ito yung magic sarap. At paminta. Harina. Yan yung mga kailangan natin itong mga mantika. O sige, magsisimulan na tayo. Una, gagawa tayo ng butter. Lalagyan natin ng itlog. Tapos halu-haluin hanggang sa halu-haluhin. Ganyan. Masarap to. Lalo na pag hinalo-halo ng mabuti. Kaya halu-haluhin. Tapos lalagyan natin ng cornstarch. Ay, dapat nilagay na kanina yung cornstarch, gano'n. Mali gano'n. Dapat linagay na kanina, kaso nawala, pero okay lang yan. Basta halu-haluhin. Halu-haluhin lang yan. Sasarap din yan, sasarap. Basta haluhin mo lang. Lagyan mo ng tubig, lagyan mo. Ganyan, para hindi masyadong malapot. Diba, tignan mo, nakita mo, linagyan ng tubig na lalagyan mo din kapag nakita mo. Ang sarap na. I-focus mo kasi ate mo, nag-video mo. Focus mo, kasta. Diba, inalo na? Kasta na nga ta. Nyat. Ano nga yataan ay paminta. Lalagyan ng paminta, guys. Ni, apa nga tag sa umitigay sa ating iwat kaon. Madi ako. Delikadon sa Diba na Mike? Magic sarap nga ko na da. Lalagyan natin ng magic sarap. Para mas masarap. Sabi nga nila pag masarap, mas masarap daw, kaya lagyan natin ng magic sarap at asin. Dapat tong asin galing sa kunto sa baybay. Mas masarap nukan kapag galing to sa baybay. Hinalo-halo na, guys. Hinalo-halo na. Tignan yung mabuti. Hinalo-halo na. Inalunan. Awanan. Kiniwarnan. Lagyan na natin ng tubig para rumami. Mas makatipid tayo. Ito na yung fried mix na sinasabi nila. Lagyan natin ng ganito para mas masarap. Sabi nga nila pag may magic sarap, mas masarap. Sige. Paminta na naman, paminta. I-memorize mo para mas masarap. Baka makalimutan mo ito, sabihin mong hindi masarap. Ay? Kiniwarnan. Hinalo-halonan. Ganyan lang, guys, halo-haloin lang ng mabuti. Sasarap din yan kasi may magic sarap. Sisimulan na. Tignan yung mabuti. Linagay na yung yung paa ng manok. Ganyan lang dapat pala. Bibiglayin mo, lalagyan mo, delikado. Delikado nga yun. Linagyan na. Tapos ganyan mo lang para kakapit yung mga ingredients na linagay natin. Butter ang kalata, butter ka namit Butter yan. Dapat tumita ka pala jigid-jigid mo, nagbibuya ka namit Tignan mo naman yung mga audience natin dyan sa gilid kung merong nanonood.
Ilagay lang dyan sa kwan sa fried mix. Yung may itlog na kwan na butter. Tapos igaganyan lang. Sana. Hawakan mo na. Huwag tayong marte kasi taga discarding Ilocano nga, di ba? Kapag discarding Ilocano, mas maganda pag hawakan. Tuloy na naman natin, nilalagay natin ito yung mantika. Dapat ipuputok mo ng ganito. Pumutaw. Sayang, loko. Sayang. Hindi, mali yung ganon. Mali. Dapat tudukin mo ng ganito. Yan, mainit na. Kumukulo na. I-check natin ng stick ng barbecue. Yan, kumulo na. Okay na. Pwede na nating simulan, guys. Oh, ito na. Ito na yung malapit ng finished product. Production na on the way. Oh. Oh, dyan, ilalagay natin kapag makulo na yung tubig. Mantika ko na, Antay. Ha? Mantika. Okay na. Nagpulot yung mantika. Ang init ng mantika. Ang sarap hawakan, pero wag natin gagawin kasi mainit. Masasaktan ka lang. Hindi nga nga pumuto ka ta? Antayin natin maging golden brown. Kanamos yun na. Antayin natin ng maging golden brown. At habang inaantay natin yun, guys, ay gagawa na ako ng legendary sauce. Na guys, ang sarap na yung langa niya. Golden brown. Kapag nag golden brown na, ito na ay tapos at pwede nang kainin. Ikumpara mo sa dating question niya white pa lang, tapos nag golden brown. Ngayon na Oh, yan guys, habang hinaantay natin linuluto to, itong legendary golden color, ay gagawa tayo ng sauce, ng legendary sauce. Ito na talaga. Ito yung naburbur na sibuyas. Naamoy ko na. Naamoy ko ng sarap. Titimplahin na natin, lalagyan natin ng suka na tinatawag natin rose vinegar. Tapos tubig. Abang lang. Tigayan kilo. Loto tayo pulutan tayo. Titaginin ng picture din. Gumatang tayo man na dyan single burner to. Masyadong konti. Na. Ay single burner lang ito. Uy na, di bagkata na. Tapos lalagyan pa natin ng suka konti. Tapos asin para hindi masyadong maalat. Tapos haluin. Asin masyadong maalat. Tupit kaya ka nasama. Tupit kaya ka. Tapos lalagyan natin ng asukal. Asukal na kwan para matamis. Para ang buhay ay matamis. At ang swerte ay lalapit sa'yo. Maburate eh. Pang balance ka na.
Titikman na natin yung itong ginawa natin. Hamuna ah. Sobrang sarap. Ni? Next. Jara medam tikas tan eh. Crunch ah. Crunch. Nah, Belum apa dia kat dalam. Dinas na. Dinas na gamit di kan pa. How the fuck does that melody go again? Na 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 na. That's it. When I popped off, stun all you lames, and I've been living like a rock star. Really a shame when y'all be flexing with a drop top. Got him a chain while I've been grinding for the top spot. Changing the game, I've been rolling with my ride or dies, ride or dies. Know they twisting up that la la la, la la la. Blowing up, you know it's time to shine, time to shine. And we don't gotta sign no dotted line, dotted line. Finally winning, so give me my credit. Running through lines, I feel like I'm Bettis. Live in the lab, I'm a hell of a chemist. I'm feeding for beats, I developed a fetish. I got my adversaries in the scope. Know that boy Jackavelli do the most. Used to be tripping, but now that I'm winning, I just want a glass of Henny, let me toast. Mind elevated, I feel like I'm Buddha. Just take a look at the way I maneuver. Said they gon' make it, but I made it sooner. So get on your knees and bow down to your ruler. Yeah, I be the one they follow. Feel like I hit the lotto. Young Don, better call me Pablo. Better get breaking bag Gustavo. Los hermanos, yeah, they know the motto. I've been sipping liquor out of broken bottles. Talking about me till I go soprano. Got their voice shaking, but they know vibrato.